Nasa 5,236 bags ng abono ang hindi pa naibibigay sa ilang magsasaka sa MANGATAREM matapos hindi pumasa sa isinagawang testing ng Municipal Agriculture Office. Ilang benepisyaryo rin ang nakatakdang tumanggap sana nito, ngunit kinailangan munang ipagpaliban at talakayin kung katuwang ang Department of Agriculture Regional Field Office 1. Kaugnay nito, tiniyak naman na matatanggap na mga nakatakdang benepisyaryo ang natitirang abono. Samantala, sa parehong aktibidad, tinanggap naman ang 546 na rehistradong magsasaka na may sakahang 2 ektarya pataas ang nasa 2,000 bags ng abono. Ang distribusyon ng inorganic fertilizer sa mga hybrid clustered areas ay alinsunod sa National Rice Program ng Department of Agriculture na may layuning matulungang mabawasan ang gastusin ng mga magsasaka mula sa pagbili ng abono. IFM News. IFM News. IFM.